lamig ng hangin. Hi, and we have just arrived. Saan pwedeng pag-park? Ayan. Ash. Kami lang. Touchdown. Ano ito? Pangasinan kami. Trip lang umakit. Saan? Tinagisan. Okay na nga yun lang. Ay, kalbo na. Pagod na yan. Ni-skip. Ay, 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 ay. Wala yun. Kanin. Bakery and Korean bowl. Korean cook. Ha? Malobat? Nandito. Tapos uwi na. Bili lang ako sa lupa. Ano lang po yung sa amin? Local lang. Hindi kami buo. Kumbaga message lang. Tapos yung makukuha niya sa nation. Tingnan mo yung kami. Kasama kami. Wala talaga yung ano. Nakasama namin sa Tambukong yun. Pero ang pinaka-guides, nakasama namin yan. De La Cruz. De La Cruz. At De La Cruz. Kilala ko lang sila.
Ito po sobra niyo. Ay, sige. Salamat. Kita mahabol sa bangin. Yung pangako ng operasyon, yung nabangga yung ano. Kasi yung ano sa may una, di ba hindi palto yun, yung may buha-buhangin, sabi papunta pa lang sa pababa. Ano pala tayo? 46 po. Naku. 46 po. Sige, yan ang With rice po. Ay, dito isa. Yun lang. Magkano na?